Hello guys, samahan niyo kong pakinggan ang testing ng bagong Bose speaker, Bose S1 Pro Plus, super loud na speaker. So samahan niyo ko pakinggan natin ang quality in bass. So ayan guys, here we go. Grabe yung tunog niya, parang dalawang speaker guys. So in reality talaga, malalaman niyo at masasarapan kayo sa tunog guys. So, ayan guys, ganito ko pala nabili yung aking Bose S1 Pro Plus na PA speaker na napakalakas, very loud siya. So, ayan, siyempre minumuni-muni ko muna yung moment ko dyan sa Adaulia dito sa Jeddah para maramdaman ko naman yung ayan, pagod sa trabaho. Pampalis pagod sa trabaho, I mean. So, yan, medyo kinuha ko na kasi pinapanaginipan eh. Kailangan ng kunin kasi nga talagang need na talaga. Dahil lang sa sa sarili, para sa sarili ay para hindi maboring ba. Diba? Kailangan yun eh. So, kinuhanan ko na rin ng line in kasi kailangan yan. Kinuhanan ko na ng pinaka-original na line in 7.6. Napakaganda ng line in na to. Ayan. Nice. Para wala siyang bass, no feedback, no any zzz. So, very clear. Alhamdulillah. Ayan, so siyempre sinakay ko na siya mga boss. Ayan. Kasya naman sa scooter. Ayan, so magbibiyahe na kami papuntang bahay niyan para madali na. Susubukan ko na yan. So see you sa trial natin, trial video. Susubukan ko na yan pagdating eh. So see you guys. Thanks for watching guys. Anyway, thank you for watching Kuya Michael ang Kulan Videos. Here we go guys, we will play the Bose L1 Pro Plus, ang latest na nilabas ng Bose nung last year 2023. So yan, try natin kasama ng aking L1 Pro 8. So Bose baby na ito. So ang lakas, very loud. Pakinggan natin guys, we will try it. Here we go. Ang lakas niya guys, parang dalawang speaker ang tumutunog sa tenga ko.